Hi guys, magandang araw sa inyo. My name is Roel and welcome back to Technical Hub. Medyo matagal din po akong hindi nakapag-upload dahil sobrang busy sa trabaho. And I thank God for that. Ibig sabihin po kasi ay we are blessed dahil maraming projects na pumapasok sa aming company. Ngayon po ang ating pag-usapan on how to divide an object in easy way. Kung paano po natin i-divide itong polyline, itong circle, itong line at itong arc o kung ano pa mang type ng object sa AutoCAD. Normally, yung ginagawa po natin ay gumagamit tayo ng command na divide, and then gagawa tayo ng blocks. Tapos yung blocks na yun, yun yung ating ipang divide para ma-divide natin yung object. Pero ngayon po, kung gusto lang natin i-divide yung object, ipapakita ko sa inyo yung mabilis na paraan. Dito po sa draw menu, i-click lang natin itong draw pull down menu at hanapin natin itong divide icon. Pag-click po natin yan, select lang natin yung object na ating i-divide. Example, itong polyline. Gusto ko siya i-divide sa tatlo. Ang sabi sa option, enter the number of segments. So gusto ko siya i-divide sa 3. Ilalagay ko ay 3. Then enter. Makita nyo parang walang nangyari. Pero actually, nagkaroon siya ng point. Makita nyo na may point siya dito. I-divide niya sa tatlo yung line. Ngayon, kung gusto nyo siyang i-check, i-set nyo yung inyong OSNAP. Dapat naka-check tong node. Okay, pag na-set nyo na yung inyong OSNAP, pwede nyo siya i-check using line. Hanapin niya yung node. Ayan, so kita nyo na divided na siya into 3. Ganon din sa circle, select nyo lang yung draw, hanapin nyo yung divide, select nyo yung circle. Halimbawa ay gusto mo siyang i-divide sa 5, ilagay mo lang 5, then press enter. To check lang, select nyo yung circle, makikita nyo yung nodes na divided siya into 5. 1, 2, 3, 4, 5. And then, same thing sa line, select nyo itong divide, select yung line, halimbawa ay 6. So, na-divide na sa 6 itong line na to. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ganun din sa arc. Sabihin natin 10, divide natin sa 10. So, makita natin na na-divide na yung arc sa 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Now, kung gusto nyo lang burahin yung point, simply press delete. Okay, ganun lang siya kasimple at mabilis. Okay, maraming salamat po at hanggang dito na lang muna at sana po ay marami kayong natutunan at huwag niyo pong kakaligtaan na mag-subscribe at i-follow ang aking Facebook page at lagi po tatandaan ang sharing is caring. God bless you all at see you on my next video.